Hello everyone, it's me again, Jedi, and welcome back to my channel. I'm back again with more kaartehan and new product, of course. So for today's video, guys, I'm gonna show you yung pinakabagong BB and CC cream ng Ponds. So, ayan siya, guys. Terno pa kami ng pagka-pink ngayon. So, yes, kung kayo ay interesado, please keep on watching. This is a combination of BB and CC. So, BB means blemish balm and CC means color correct. So, sabi dito sa product na to is, this is the first ever liquid foundation that covers, nourishes, and combines special benefits from BB and CC in one for bright, smooth-looking skin. So, madalang ako makakita, guys, ng product na magkasama yung BB at saka CC kasi nga, syempre selling point, paghihiwalayin nila yon para mas, mas engaging sa tao kung ano yung kailangan nila and all. Pero itong Ponds, pinagsama nila and excited ako kasi ma-blemish ako right now and tignan natin kung mako-cover niya fully. And this product contains 25 grams. So, ang shade na kinuha ko is yung light. Meron din itong beige. Yun. Kinuha ko to kasi yung shade ko before sa BB cream nila is light. So, I'm assuming na same lang yung shade. And yun, umukay sa akin yung shade nung BB cream nila before. So, light din yung kinuha ko this time. So, yun guys, swatch muna natin. So, technically, ito ay honest review, first impression, blah blah, kasi ngayon ko pa lang talaga siya isuswatch. Ito yung swatch niya guys sa kamay ko. Yan. So, halos kakulay din niya yung BB cream ni Ponds before. So, itry na natin siya sa face ko. Okay, gagamit ulit ako ng damp sponge dito sa side na to and brush dito sa kabilang side. So, let us start. Mag-a-add pa ako ng konti kasi hindi ako satisfied sa kanyang coverage. So, let us see. Kung makikita nyo, light to medium lang yung coverage niya or to be safe, light lang yung nabigay niyang coverage sa akin. And yun, tingnan natin kung pag gumamit tayo ng brush, gagamit ako ng flat top kabuki brush, kung mabibuild up ko yung coverage niya. Kasi dito medyo nahirapan ako. And nag 2 times tayo nag-apply nitong BB and CC cream na to. So, I'm gonna try using a brush. So, as you can see guys, mas maganda yung coverage nung gumamit tayo ng brush kesa sa sponge. So, siguro kasi hinihigop nung sponge yung ibang product. So, nakadalawang squeeze pa ako nung tube bago ko ma-build up yung BB and CC cream dito sa kabilang side ng face ko. And, yun nga, nakadalawang squeeze na ako noon. Hindi pa ako natuwa sa coverage na naibigay niya. Pero sa brush, mas okay siya. And, yun nga lang, medyo mas streaky lang yata ng konti. Pero, ang kagandahan nun is you can use your sponge para i-flatten or i-buff yung natitirang product na, alam nyo, hindi naman sobrang even kasi yung application ng brushes. So, yun, as we can see, mas maganda yung coverage using a brush. So, yun guys. Kukompletohin ko lang yung aking makeup and I'll be back. So, I am back guys. So, i-discuss na natin tong Ponds BB and CC cream na to. For me, for a light coverage foundation or base, approved to sa akin, okay to sa akin kasi in all fairness, may coverage naman talaga siya. Especially, yung ginamit natin is yung aking brush. Itong flat top kabuki brush ko. So, yun. Kung sa sponge ka naman, girl, ang masabi ko lang is careful lang kasi mukhang sisip-sipin ng sponge mo yung product. Kaya, yun, yung coverage niya is mas lighter pa. Light na nga, mas lighter pa. So, nahirapan ako i-build yung coverage using this one. So, yun, I highly recommend na brush yung gamitin nyo. And for the scent, for the shade, okay naman. Mabango eh.
yung typical na amoy ng mga Pond's product na sobrang parang ma-floral, ganyan. So, yun pa rin siya. And, hindi pa rin tayo din sa point ni Pond's. Kasi maganda pa rin naman yung product. So, yun nga lang, for light coverage lang talaga siya. For me, this is okay for everyday use. Pero kung kailangan nyo ng full coverage and, yun nga, something na talagang plakado, hindi nyo to pwedeng asahan ng bongga. Kasi, yun, hindi siya sobrang full coverage and most probably hindi to mag-last ng matagal na matagal sa inyong face. So, yun lang guys. Okay naman siya, na-cover naman niya kahit papano yung mga blemish ko and na-correct naman niya yung kulay ng face. Yun nga lang, nag-add ako of course ng concealer kasi ibang level yung eye bags ko, alam nyo naman yun. And yun, sinet ko siya ng powder. Gumamit ako ng Nichido na loose powder. So, yun, okay naman. Hindi pa naman ako oily nung natapos ko tong makeup na to. So, okay siya sa akin for everyday. So, yun guys. Thank you sa inyong panonood. Sana nakatulong ulit ang first impression product review na ito. Yan. Nabili ko to guys sa Watsons again. So, yun. Pwede kayong bumisita sa Watsons. And, yun nga lang, hindi pa lahat ng Watsons guys meron nito. Kasi, kakakita ko lang din sa sponsored post sa Instagram ng Pond. So, wala pa talaga siyang full launch na masasabi ko talaga na pinromote siya ni Pond. So, yun. It so happen, nakita ko lang siya sa SM North EDSA. So, yun, kinuha ko siya kasi nga, bihira yung BB and CC na magkasama. So, yun guys. Thank you sa inyong panonood. Follow nyo po ako sa aking Facebook page, sa aking Instagram, and sa aking Twitter. And, ayun, maraming updates doon ng products. Nagpo-post ako doon ng iba-ibang mga kung anek-anek. So, yun, follow nyo po ako sa mga yan, guys. So, again, thank you sa inyong panonood and see you sa aking susunod na video. Bye!